ituturo ko naman yung ang kawawang cowboy ni Fred Panopio. Siyempre, ganito rin yung chords ng English version nito na Rhinestone Cowboy ni Glen Campbell. Tinagalog lang ni Fred Panopio, ginawang ang kawawang cowboy. Simulan na natin, ituturo natin yung intro na napapakinggan natin ganito. Okay, napakadali lang yan. Isang chord lang naman, chord ng D. Pero ganito yung pag-strum natin. Down, down, up, down, up. Okay? Down, down, up, down, up. Pero yung up na strum sa huli ay nakapindot na yung hinliliit sa 3rd fret. Naka-Dsus4 yung position ng ating chord. Ganito. Yon. Tapos ang next naman ay ganong strum ulit. Pero yung up na strum sa dulo ay, di ba naka-Dian? Nakaalis naman yung hintuturo. Yan, naka-open yan. Tingnan natin, pakinggan natin guys ha. Okay? Tapos babalik ka sa una. Okay? Then, yeah, dalawang beses mo lang uulitin yun guys. Okay, buuin natin. Dali lang, di ba? Okay, then, papasok mo sa verse. Yung mga verse niya, ganito lang. Gagamit lang tayo ng D. Tapos A. G. Meron lang tayong dadaan ng chord na ito, E minor. Okay, kantayin natin. Ako ang kawawang cowboy. Okay, pag kinakanta nyo yan guys, ay pwede nyo siyang dagdagan nun. Yan. Yung first string sa 3rd fret, parang nagdi-diss for kayo. Pwede siyang dagdagan. Ako ang kawawang cowboy. Okay, diss for. Ganon. Ako ang kawawang cowboy. Belgamboy, champoy. Upanang halian ko'y lagi kamuting. Then A, kahoy. Okay, dagdagan nyo rin ng 2nd string. Yan, sa 3rd fret. Yan, i-slide nyo lang naman yung inyong ring finger dito. Tapos ibabalik nyo. Slide nyo sa 3rd fret. Tapos babalik ka sa normal A. Panangalian ko'y laging kamoting ka. Okay, then next, IG. Ang ate ko at ang kuya. Ang nanay, tatay at lola. Ang buong pamilya. Balik sa D. Okay, then A ulit. Sila lahat ay inuwi cowboy. Then G, ako'y naging. Balik ka sa G. Ang aking kabahay. Then ito na, dadaanan natin yung E minor. May butones pa. Okay. Pwede rin naman, ano guys, imbis na E minor ay pwede naman E. Okay, pero mas maganda yung E minor, di ba? Dali lang, diba? Pero meron tayo challenging ng konti. Mamaya guys, ituturo ko yung bago pumasok sa, diba, uulitin nyo lang naman yung lyrics bago pumasok sa second part niya. Pero inulit lang, parang second verse na rin yun. Okay, buuin natin yung intro tapos verse. Sabayan nyo ako guys ha, para hindi tayo mga CPR. Thank you.
ko nito. Madali na lang yung chorus, di ba? Parang D, A, inulit lang kata yung 3 times yun, tapos mag-jiga lang sa dulo. Tapos ang aking riff ay butas pa, ay G. Butas. Pero, ito na yung medyo challenging na sinasabi natin. Ganito. Ituturo natin yan guys, napakadali lang naman. Nagtapos tayo sa G, di ba? Aking brief ay butas. Okay, dito sa, ano guys, 4th string. 4th string sa 5th fret. Yan, papuntang 4th fret to 2nd fret. Di ba? 4th string yon. 5, 4, 2. Tapos open. Then, sa 5th string naman dito. Sa 3rd fret. Tapos, papuntang 2nd fret. Okay, ulitin natin. 4th fret muna guys ha. Ay, 4th string muna. Okay, then 5th string sa 3rd fret. To 4th fret. Okay, then ito. Yung bass ng G, the 6th string sa 3rd fret. Yan, papuntang 4th, 2nd fret dito. Tapos, open yung 6th string. Tapos, 4th string, open. Then, ito yung dulo, G at A, mabilis ka lang maglipat. Yan, tig isang strum lang. Okay, ulitin natin. Sa balas. Sorry. Ang ginamit ko ron guys, E minor guys ha. Pero may gumagamit din kasi ng E. Pero E minor yung gagamitin natin guys. Okay. Dito sa chorus guys, pag nag-D formation kayo ay gagawin nyo rin yung D sa 4, yung yan, dadamay lang yung hiniliit nyo. Kawamang guys, yung kawawang cowboy. Salamat, thank you, bye.